So what's up mga ka-agri? So ayun, since po tapos na akong mag-deworm, yung sabi yung 1 month old natin, at yun po ay ipipick up bukas. So ayun, mag-clear flushing po tayo gamit ang Primoxil powder. At ngayon po ay umulan naman po dito ng napakalakas. At meron po tayong mga sisiw dito, yung mga going 3 months old at going 4 months old na mga sisiw na meron pong mga sipon at may halak. So magbibigay din po ako ng Primoxil powder. Kaya kung makikita nyo po, sa bale, ito, 4 po yung ating paglalagyan. So ito po yung sa dalawang cages natin na going 1 month old. Then ito yung sa going 3 months. Then sa going 4 months old na mga sisiw. So ito po ibibigay natin. So ayun po mga ka-agri, kung yung ngayon pong tag-ulan ang mga manok natin, meron pong mga upper respiratory infections katulad ng halak, pisik at sipon. Ito lamang po ang sagot sa problema nyo, ang Primoxil powder. Then meron din po tayong Primoxil 550 na tablet. So ang gagandahan po nitong ating Primoxil powder ay ito ay merong amoxicillin, tylosin na napakabisang pangtanggal ng upper respiratory infections. At meron po itong paracetamol na pangtanggal ng lagnat at sakit ng katawan ng ating mga manok. So kaya ito po yung laging ginagamit ko kasi napaka-epektibo at madali pong gumaling yung ating mga manok. So, ayan mga ka-agri, na ibigay na po natin yung ating Primoxil powder sa ating mga manok dito na, so bali ito yung going 4 months old, then sa kabila po yung ating going 3 months old. So, ibibigay ko po yung natimpla natin mamaya. So, ngayon, ito po, kapag ito po kasi ay may sipon dito at may halak, so kapag ganun po, ang pagbibigay po natin or ang pagtitimpla ay 10 grams per gallon. So, ibig sabihin po, ang isang sachet ay 5 grams. So, ibig sabihin po kapag treatment or gamutan ng halak, pisik at sipon, so 2 sachet po, so titimplahin po natin sa 1 galong tubig. Pero kapag prevention lang po, yung isang sachet, ihalo po sa 1 galong tubig. Ayan pa. So, ulitin natin kapag prevention lamang po, 1 sachet, ihalo sa 1 galon ng tubig or 4 liters. Then kapag gamutan or treatment, so 2 sachet ihalo po sa 1 galong tubig or 4 liters ng tubig. So yun lamang po, and gawin po tayo ng Battlecock. Dahil sa Battlecock, lagi kang lamang at syempre, yun po.